What's up mga Migs? Kamusta kayo? Anong balita sa inyo? We're back again with another video. Today, ang episode natin, unboxing ulit tayo. Kasi alam nyo mga Migs, may dumating na naman na item na galing Lazada. So, kararating lang nito, yung ibang mga item natin, yung mga ibang product natin na in-order sa Shopee and Lazada, hindi pa natin nabubuksan. Last month pa yon naka-inbox sa atin. Pero kasi ito, pinakahihintay ni Boss Caleb eh. Atat na siyang mabuksan to dahil kailangan niya na to. So, papakita ko sa inyo. So, dalawa yung item na in-order natin. So, ito, mamaya ko na ipapakita sa inyo. So, ito yung keyboard na in-order namin sa Lazada. Kasi, ito yung pangalawang keyboard na in-order namin sa Lazada. Sabi ko, para hindi na kami naghihiraman, we decided to buy another one na katulad nito. So, ganito rin. Ang pinagkaiba lang branding. So, okay. Without further ado mga Migs, hindi na natin patatagalin tong seremonyas na to. Let's do the unboxing in 3, 2, 1, intro! So yun na nga mga Migs, ito yung keyboard na binili natin kay Boss Caleb. Pero alam nyo mga Migs, mas mura to. Kasi nung time na binili natin to, at yung time na sinut natin to, magkaiba ang presyo nila. Bili natin dito is around 720, tapos nung time na sinut natin to, nasa 900 na siya. Pero ngayon, nakakita kami ng mas mura, nakakita kami ng ibang seller na mas mura. So, 630 siya. Tapos plus shipping fee na 45 I think. So nagkakalaga siya ng 675 lang. Mura lang siya ng mga konting halaga. Siguro mga 50 pesos tama no. 50 pesos ang difference nila. Pero ganun pa rin yung itsura niya. So okay mga Migs, buksan na natin 'to. Huwag na natin patagalin. So same feeling pa rin mga Migs. So talagang mechanical feeling siya. Aluminum ulit, tapos RGB to, RGB LED. Wala namang masyadong laman to. Yun lang, yung mga tornilyo niya, may mga screw to. Tapos yung guide, wala naman tong warranty guide. Saka plug and play lang naman to, so walang special na kailangan to install. Saka alam nyo mga Migs, ito, tested na namin. Kaya we decided na parehas na lang nabili namin para at least wala kaming regrets kung kung iba yung binili namin, di ba? So, mas maganda na yung parehas kami, di ba? So, palitan na natin tong lumang keyboard natin na to. A few moments later. So, ito na mga Migs. Walang kahirap-hirap. Plug and play lang siya. Saksak lang natin sa laptop natin or sa PC. Kaya naman basahin yan and then ready to go. Ayan. Sarap po. Oh. Diba? Ang sarap mag finger dito. Oh my God! Sarap na mag-game. Walang ghosting. Walang delay ang button. Okay. Diba? Saka RGB pa. Kung bibili kayo ng keyboard na worth 500 pesos, ordinary keyboard lang, much better na dito na lang kayo. Konti na lang dadagdag nyo, maghanap lang kayo ng mas mura, or kung antayin nyo yung mga monthly sale ng Lazada or Shopee, like sa darating na July 7, yung 7/7 nila, sigurado magkakaroon sila ng mga sale na ganito. Okay? Hanap-hanap lang kayo, or ililink ko sa description yung seller na pinagbilan namin ito. Okay? Ganda na mga Migs. So, ayan. Dalawa na yung keyboard namin. O, diba? Terno pa. Turny. O. So, okay mga Migs. Ito yung next na i-unbox natin. Actually, nabukas na to. Ayan. Ano to? Meron ba description? Ayun.
Adjustable wide platform para sa mga TV, sa ibabaw ng TV or sa mga monitor natin. Yun nga lang, oh, walang bubble wrap. Ewan ko bakit walang bubble wrap to. So ito lang siya. Binili ko to dahil para dito sa ating monitor. Okay? So ganun lang. There's nothing special dito sa product na to. Kasabay ito nung keyboard na binili namin. So dumating siya ngayon. So in-unbox ko na rin. Ayan. Pero ang dami pang nakalinya na i-unbox natin. Oh yan, ito mga mix. Pakita ko sa inyo. Ganyan lang. Papatong nyo lang yan. And then, ito ilalak para malak yan. Oh. Kita nyo na lang to. Ganun lang. Kita nyo lang siya. Okay. Yan. Pwede kayo magpatong dito ng kung ano man. Huwag lang flower base ha. Siyempre may tubig yun. Pag tumumba yun, sabog to. Pwede kayo maglagay ng mga cellphone. Yan. Oh. iPad. Oh. Diba? Pwede nyo ilagay. Pwede kayo maglagay ng webcam. Or speaker. Meron tayong speaker dito eh. Ito, speaker natin. Ito mabigat. Ito mabigat to mga mix. Original na JBL to. Galing kay Utol. So ang bigat talaga. O yan o. Diba? Kayang-kaya niya. Very ano naman siya eh. Very sturdy. Yan. So yun mga mix, maraming salamat sa pagtutok nyo sa episode natin for today. Maraming salamat kung nandito pa rin kayo sa part na to. Maraming salamat sa inyo sa suporta, sa pagmamahal nyo kay Migs TV. Shoutout sa lahat ng subscriber ko, hindi ko na kayo isa-isahin, hindi ko na kayo mention. Lahat kayo, nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Lahat ng bumubuo ng Migs TV. Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo. Okay? So para maging isa ka sa mga mix ko, i-click mo na yung subscribe button and hit the notification bell at i-bell all mo para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos. At para makita mo yung mga ganitong videos natin, i-subscribe mo na ako. Ganun lang kadali yung mga mix para maging isa ka sa mga mix ko. Okay? Always remember, keep safe, God is good, all the time. This is Christy Guzman from Migs TV, signing off.